Miyerkules, ika-15 ng Mayo 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Curfew ipinatutupad sa isang probinsya sa Sri Lanka matapos may naitalang nasawi sa mga nangyaring anti-Muslim riots. Dalawang French, isang American at isang South Korean na hinostage ng mga armadong grupo sa northern Burkina Faso na iligtas ng French Special Forces. 4 na pulis ang patay, 9 na iba pa ang nasugatan sa pagsabog ng bomba sa southwestern Pakistani city ng Quetta. At tariff hikes na ipinatupad ng Washington laban sa Chinese products tinapatan ng China. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita sa detalye ng mga balita. Ipinatupad ang curfew sa isang probinsya sa Sri Lanka matapos may naitalang nasawi sa mga nangyaring anti-Muslim riots pagkatapos ng tinaguriang Easter terror attacks. Ang indefinite curfew ay ipinatupad sa northwestern province kung saan napatay ang isang lalaking Muslim na sinasabing ganti sa nangyaring pag-atake sa 3 simbahan noong nakaraang buwan. Ayon sa Sri Lankan police, namatay ang biktima na 45 anyos matapos magtamo ng sugat ng suguri ng mga tao ang kanyang carpentry workshop sa Puttalam district sa nasabing probinsya. Sa pagpapatuloy ng mga riot, inatake at sinunod din ng grupo ng mga tao ang ilang dosenang shops na pag-aari ng mga Muslim. Dahil dito, napilitan gumamit ng tear gas ang mga pulis para buwagin ang hanay ng mga grupong sangkot sa mga riot. Sa district naman ng Gapaha, sinalakay din ng mobs ang mga Muslim-owned restaurants at isang garment factory. Sinasabing 10% ng populasyon ng Buddhist majority na bansa ay mga Muslim habang 7.6% lamang ang kabilang sa iba't ibang Catholic at Protestant denominations. Nailigtas ang French Special Forces ang 2 French, isang American at isang South Korean na hinostage ng mga armadong grupo sa northwestern Burkina Faso. Gayunman, 2 sundalo ang napatay sa isinagawang rescue operation. Isinagawa ang operasyon para iligtas ang 2 French tourist na dinukot ng mga armadong grupo habang ang mga ito ay nasa Pendejari National Park noong Mayo 1. Sa isinagawang raid, nagulat ang French troops na 2 babae pa ang nadiskubre nilang bihag. Ayon sa ilang opisyal, 28 araw nang na-hostage ang American at South Korean tourists. Nakilala naman ang 2 French tourists na sina Patrick Peak, 51 anyos at Laurent Lasmois, 46 anyos. Samantala, hindi muna kinilala ang pangalan ng 2 babaeng biktima. 4 naman sa 6 na kidnappers ang napatay sa isinagawang raid. Sa kaugnay na balita, binisita naman ni Beninese Tourism Minister at ang National Park sa Burkina Faso kung saan dinukot ang mga armadong lalaki ang 2 French tourist. Sinabi ni Tourism Minister in charge na si Oswald Homke na sisikapin nilang mapaunlad ang security system sa kanilang bansa. On le sait, il n'y a pas de dispositif fiable à 100% tout le temps. Il faut toujours s'adapter et nous nous inspirons de ce qui s'est passé pour améliorer le dispositif sécuritaire ici et permettre à tous ceux qui veulent visiter ce parc d'y venir, d'y séjourner en toute sécurité, en toute sérénité. Pour répondre juste, c'était une journée... Natagpuan ng German police ang 2 bangkay ng babae na sinasabing may kaugnayan sa nangyaring crossbow killings sa isang Bavarian hotel. Ang 2 bangkay ay nadiskubre ng mga police sa North German town ng Wittigen habang inimbestigahan ng mga otoridad ang misteryosong pagkamatay ng isang lalaki at 2 babae sa Bavarian town ng Paso malapit sa Austrian border. Ang 2 crime scenes ay magkalayo ng 600 at 60 kilometro sa magkabilang dulo ng Germany. Natagpuan ang bangkay ng 2 babae habang hinahanap ng mga pulis ang bahay ng isang babaeng biktimang babae na natagpuang patay sa Paso.
Ersten Ermittlungen der Kriminalpolizei Passau und Staatsanwaltschaft Passau haben ergeben, dass in dem Zimmer, in dem die Leichname aufgefunden wurden, eine weitere dritte Armbrust in einer Tasche aufgefunden wurde. Wir wissen nur, dass die Opfer aus Niedersachsen bzw. Rheinland-Pfalz stammen und sich dort am Freitagmorgen in der Pension eingemietet haben. In welchem Zusammenhang bzw. in welcher Beziehung die Personen zueinander standen, ist momentan Gegenstand der Ermittlungen und das wissen wir noch nicht. Nein, also es hat keinerlei Auffälligkeiten gegeben und niemand hat etwas gehört von dem Tatablauf. Drum, das macht es uns auch so schwierig, die Tat zu rekonstruieren und jetzt müssen einfach die Sachbeweise gesichert werden, um den Tatablauf dann zweifelsfrei feststellen zu können. Iba-iba naman ang reaksyon ng mga Filipino na nasa South Korea sa katatapos na midterm election dito sa Pilipinas. Alamin natin ang mga naging kaganapan doon sa report ni EBC South Korea correspondent Kristen Jewel Uy. The absentee voting in South Korea was held since April 13 and will end May 13. Voting was held at the Philippine Embassy located in Seoul from Sundays to Saturdays every week. Even though many Filipinos live far from Seoul, they exerted effort to travel just to exercise their right to vote. Mostly, people vote on Saturdays and Sundays because of their work schedule. There are 10,000 registered absentee voters here in South Korea. However, not yet reaching half of the numbers who voted since Saturday. Pangalan niyo po? Ako po si Olga Streta, your profession. Working po ako dito sa Korea for almost 5 years na. So, narinig ko po na magkakaroon tayo ng election as overseas employee. So, I need to practice my right kahit na po nandito tayo. Kaya po, nagpilit po ako na kahit medyo hectic yung oras, busy, talagang ginusto ko po na makapag-practice ng aking Filipino right to vote para naman po sa pagtulong sa ating bayan. Nakaboto na po ba kayo? Nakaboto na po at tapos na at naboto ko na ang ating 12 candidates for senator. So sana naman po may lumabas sa kanila. Bumoto ako kasi yun ang kukumpleto sa akin bilang isang Pilipino. Yan. At inanap ko yung pangalan ko dun sa online sa embassy. Nung nakita ko yung pangalan ko ay hindi ako nagdalawang isip na pumunta sa embassy kahit na malayo ako sa mismong embahada ng Pilipinas dito sa South Korea. At kahit isang oras at kalahati talagang nagsigap ako. At kahit nung nakarang botohan, nung presidential ay ganoon din po ako. Para sa akin yung talagang pinaka goal ko at karapatan ng isang bawat Pilipino, kahit OFW ka, nasa malayo ka, nasa ibang bansa ka, ay kailangan po talagang bumoto tayo para din sa ating bansa. At siyempre, isang pagpipili din, kailangan pumili po tayo ng mga boboto po natin na sa tingin po natin ay tama at makakatulong po sa bansa, higit sa lahat sa mga OFW. Galang araw kung ang ating nakaupo sa ating gobyerno ay laging tama ang ginagawa, ay balang araw ay makakauwi din tayong mga OFW, hindi na natin kailangan mag-abroad. Tungkol sa eleksyon sa Pilipinas, lalo na at ito ay ginagawa ng maraming mga tao, naiintindihan kasi nila na ang pagboto ay bahagi yan ng karapatan ng tao, lalo na at bilang mga mamamayang mga Pilipino. Ang pagboto kasi ay karapatan ng tao yan, lalo na sa ating bansa, sa Pilipinas. This is Kristen Jewel Uy, your EBC correspondent from South Korea, and I am on with 25. Sa iba pang balita, 4 na pulis ang patay at 9 na iba pa ang nasugatan nang sumabog ang isang bomba na itinago ng mga militante sa ilalim ng motorbike
sa southwestern Pakistani city ng Quetta. Agad namang inako ng Pakistani Taliban ang nangyaring pag-atake. 2 sa mga nasugatan ay pulis at 2 sa mga nasugatan ay nasa kritikal na kondisyon. Ayon sa pulisya, nakaparada sa labas ng isang mosque sa Quetta ang motorbike na pinaglagyan ng sumabog na bomba. Nangyari ang pag-atake 2 araw matapos salakayin ng Dalok separatists ang isang luxury hotel sa lungsod ng Gwadar. Magugunitang 5 katao ang napatay sa pag-atake sa hotel, kabilang sa mga nasawi ang isang sundalo at napatay din ang 3 militante. موږ دراو په تیاری کې ولو یو دماکه وسوله دماکه چې سره موږ بالکني کې وکتل چې د باندې وکتل د مسجد بالکل په مین ګیټ چې کوم دی هلته دماکه وسوله او دا باچو یو دم شدید فایرینګ شروع شو موږ دا فایرینګ د وامه سمر بیرته په کمرو باندې دننه وسوله ये सिक्योरिटी लैप्स नहीं है, ये तो सिक्योरिटी प्रोवाइड करने वालों को टारगेट किया गया है. तो इस वजह से वो इसी वजह से टारगेट करते हैं कि हम सिक्योरिटी प्रोवाइड क्यों करते हैं. तो हम तो अपना काम करते रहेंगे. Matapos ang mahigit 7 dekada mula na matapos ang World War II, inilibing na sa Berlin Cemetery ang mahigit 300 piraso ng maliliit na human tissue mula sa mga political prisoner na pinatay ng mga Nazis. Ang mga samples ay nadiskubring nakalagay sa isang microscopic glass plates na mga descendants ni Reich Anatomy Professor Herman Steele. Sinasabing ang mga microscopic human remains ay kinuha ni Steve sa mga bangkay ng mga inmates na pinatay sa loob ng Berlin Presidency Jail. Pinag-aaralan niya ang mga nasabing human tissues para malaman ang physical impact ng takot na naranasan ng mga babaeng pinahirapan ng Nazis. Ayon kay Karl Marx and Happel, Pangulo ng Berlin University Hospital, layunin ng paglilibing sa mga microscopic specimen na maibalik ang dignidad ng mga biktima. Ja, jetzt habe ich einen Ort, der angenehm ist, also seelisch angenehm ist, herzukommen, nicht? Und nicht mehr zu der Hinrichtungsstätte, die ist ja irgendwo ein bisschen grauselig. Ang iba pa mga balita sa aming pagbabalik. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Sa pagbubukas ng ika-4 na season ng Negosyo, Asenso at iba pa, tila hindi lamang pinto ang nagbukas sa ating programa dahil malugod tayong pinatuloy sa bahay ng bago nating kasangga. Pinagkakatiwalaan sa pagninegosyo ang Department of Trade and Industry. Kaya naman papasalan natin ang buong Mimaropa para ipatingin, ipatikim, ipadama at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Kaya naman linggo-linggo, alas 5:30 ng hapon, manood, matuto, magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang Negosyo, Asenso at iba pa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Yang Once Upon a Time Season 3, tuwing linggo, alas 8 ng gabi. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista. Jenso Bardiaga. Para nila, yung deklaradong asset ng isang tao, certain politician, kung gaano kalaki ang ginagastos nila. At Nelson Lubao. Ayon kay isang medical anthropologist na si Elisa Sobo, dumadami po ang mga tao ngayon na hindi na nagtitiwala sa bakuna. Sa kanang mamamayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga.
Lalo pang umigting ang US-China trade war matapos i-anunsyo ng Beijing ang pagpataw nila ng mas mataas na tariffs sa US exports na nagkakahalaga ng $60 billion simula sa susunod na buwan. Ito ay bilang tugon ng China sa desisyon ni US President Donald Trump noong nakarang linggo na taasan ang buwis sa mga Chinese merchandise. Bagamat sinasabi ng mga American officials na nasa advantage sila sa trade dispute, subalit gumanti ang China at nagbantang magagawa nilang lalong painitin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-boycott sa mga US agriculture products at babawasan ang orders ng Boeing aircraft. We're dealing with them. We have a very good relationship. Maybe something will happen. We're going to be meeting, as you know, at the G20 in Japan, and that'll be, I think, probably a very fruitful meeting. But we're taking in right now hundreds of billions of dollars. We're taking in billions of dollars of tariffs. 我们说过多次了，加征关税解决不了任何问题，中方从来不会屈服于外部的压力，我们有决心、有能力维护自身的合法和正当权益。 Nakapagtala ng malaking paggalugi ang Hong Kong stocks sa pagsisimula ng morning session. Ito ay bunsod umano ng epekto ng paglala ng trade tensions sa pagitan ng China at US dahil sa pagtataas ng tariffs sa US imports, ilang araw matapos doblehin ng Washington ang tariffs ng may $200 billion na halaga ng Chinese goods. Ang Hang Seng Index ay bumagsak ng 1.58% o 452.48 points. Matapos lumikas sa Afghanistan dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan, dumarami ang mga Afghan refugees ang piniling manirahan sa Turkey. Kabilang na ang mga businessmen at entrepreneurs na ngayon ay nakapagtala ng magandang investment sa ekonomiya ng Turkey. Panoorin natin ito. Kabuli Pulao, Manto. This restaurant only serves Afghan delicacies. Haji Yaqub moved to this popular Istanbul neighborhood 2 years ago after fleeing the violence in war-torn Afghanistan. He doesn't speak Turkish yet, but his business is a success, catering to Istanbul's growing Afghan community. Over 60% of our customers are Afghans who live here. I would say 30% are Arabs and Iranians, and the rest are Turks. More and more Afghan refugees are choosing to settle in Turkey. In an effort to attract more investment in housing, the country slashed an investment threshold for getting citizenship from $1 million to $250,000 in September 2018, allowing foreigners to invest in real estate. If I compare business to last year, property sales to Afghans have increased by 100%. That's because people buy properties to obtain Turkish citizenship. It's something Afghans are very interested in. For many Afghan entrepreneurs, the language barrier remains an obstacle. But they feel their money is safer here than at home, where they fear kidnappings for ransom, widespread among businessmen. In this country, Turks and non-Turks are allowed the same thing. And if you have talent and money and you come here to invest in a business, everything is made easy for you. As a result, among the thousands of shops in Istanbul's famed Grand Bazaar, 42 are run by Afghans. Among them, Hadi, who engraves Islamic and Ottoman scripts on gemstone rings, a skill he learned from his grandfather. I plan to expand my business in the near future. I'd also like to teach my skills and art to Turks here. Turkey currently hosts over 145,000 Afghans, according to Amnesty International, a number perpetually on the rise as they continue to be given a chance to thrive.
Kakaibang protesta ang isinagawa ng mga environmental activists sa Paris para labanan ang banta ng pagkasira ng world's biodiversity. Tunghayan natin ito. Extinction! Au-delà des êtres humains, c'est l'ensemble du monde du vivant qui est... En France, depuis 10 ans, 30% des oiseaux, 30% des oiseaux, près de 200 militants écologistes sont assassinés, que nous rendons visibles. Seeing the blood running down the stairs is something, it feels really concrete because we imagine all these terrible things, but this we can actually see, and it's not just symbolic. So many people, so many animals, so many creatures have already died. Nothing living is safe. Climate breakdown will have an increase. Dumalo sa red carpet events sa China sina Godzilla director Michael Dougherty, actresses Zhang Ziyi, Millie Bobby Brown at Vera Farmiga para ipromote ang kanilang upcoming Hollywood monster film na Godzilla King of the Monsters. Ang nasabing pelikula ay ipalalabas sa China sa Mayo at 31. 好莱坞做这种特技，他们真的是太厉害了，因为每一个怪兽他们都是有自己的个性，然后他们会有自己的喜怒。你看他的眼睛，你觉得他的表演有的时候会比人演得好。同一个怪兽的3个头，会有3种情绪。我们在拍的时候就觉得我们要真的是全力以赴的把自己的角色演好，否则的话，你都演不过这些怪兽。So what I did for the performance capture, for the motion captures, I hired 3 different actors to play each head, and then tied them together and recorded the performance so that each head reacts differently in each situation. Sometimes Pumanaw na ang tinaguriang US screen icon na si Doris Day sa edad na 77. Dinagsa naman ng kanyang fans ang kanyang Hollywood Walk of Fame star at dito'y naglatag sila ng mga bulaklak. Ang legendary actress-singer ay namatay sa California. She was a legend. She will always be a legend. She played very sweet roles where she sang and danced and was always in love with somebody or falling in love. She also played Calamity Jane, who was a wild character for her and a fun character. I remember her as a wonderful actress. I'm choking up because my youth, she was in so many movies. Made me so happy to watch her movies. I just loved her so much. So sad today. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and I am 1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita. Mga maiinit na balita